Magandang hapon po sa inyong lahat. Narito po tayo muli sa ating Beat COVID-19 Virtual Presser upang ihatid sa inyo ang mga updates sa mga inisyatiba at pakikipagtulungan ng kagawaran sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan at sa pribadong sektor sa pagsugpo ng COVID-19. Kapapasok lang po ng balita na naglandfall na sa Eastern Samar si Bagyong Ambo, ang pinakaunang bagyo na ating mararanasan ngayong taon. Kakaiba po ang typhoon season na ito. Hindi lamang basta tag-ulan ang kakaharapin natin ngayon, ito po ay mas pinalala pa ng pandemyang dulot ng COVID-19. Taon-taon alam natin malaki ang pinsala na naidudulot ng typhoon season sa ating mga mamamayan. Maraming hanap buhay ang naaantala at maraming ari-arian ang nasisira. Hindi po namin kayo gustong takutin, ngunit ngayon may iba pa tayong problemang kinakaharap. Kailangan natin magkaisa para mas mahusay at efficient na preparasyon nang sa gayon ay matiyak nating ligtas ang lahat sa panganib na dulot ng bagyo at sa sakit na dulot ng COVID-19. Naniniwala po kami sa kagawaran na malaki ang maiaambag ng preparedness o ang pagiging handa upang ma-manage natin ang mas maayos ang mga risk na ating kinakaharap. Halimbawa, ang mga naninirahan sa mga lugar na madalas bahain at magkaroon ng landslide ay dapat palagi ang alerto. Tutukan po natin ang sitwasyon ng ating komunidad. Sundin po natin ang payo ng ating mga otoridad. Kung tayo po ay kinakailangan lumikas, sumunod po tayo sa direksyon na ibibigay sa atin. Patuloy sana nating isama ang mga protocols na mga simpleng measures tulad ng physical distancing, paghuhugas ng kamay, wastong pag-ubo at paggamit ng face mask upang sa kabila ng kanilang paglikas, nasisiguro pa rin natin na sila ay protektado laban sa virus. Mag-stock din po tayo ng iba't ibang uri ng mga supplies tulad ng mga pagkain na hindi madaling masira, mga inuming tubig at iba pang mahahalagang mga gamot. Pero let's be mindful not to deprive others of needed supplies. Huwag po tayo mag-hoard ng mga binibili. Hindi po nagpapahinga o nagka-quarantine ang ibang mga sakit dahil meron po tayong COVID-19 at meron pong bagyo ngayon sa Pilipinas. Nananatili pa rin po ang panganib na tayo ay kapitan nito, kaya't doble ingat po ang ating kinakailangan. Bigyan pansin din natin ang pangangailangan ng mga kabilang sa ating vulnerable populations, tulad ng ating mga nakakatanda, mga may masaselang pagbubuntis at ang mga bata. Pareho pong mapanganib ang COVID-19 at ang mga sakunang tulad ng bagyo. Kaya hindi po natin dapat baliwalain ang anuman sa mga ito. Kaya naman kami po sa kagawaran ay mariing nagpapaalala. Wastong paghahanda habang binabalanse natin ang peligro ng bagyo at ng COVID-19 ang kailangan natin ngayon. Para po sa pinakahuling bilang ng mga COVID-19 cases sa bansa, as of 4 p.m. today, May 14, nakapagtala po tayo ng 258 na bagong kaso at umabot na po ang kabuuang bilang sa 11,876. Sa bilang ng mga bagong kaso, 188 or 73% ay mula sa National Capital Region at 16 or 6% ay galing sa Region 7. Meron din po tayong 86 na bagong bilang ng mga kababayan na nakarecover mula sa COVID-19. Sa kabuuan, meron na po tayong 2,337 na recoveries. Kasama po sa mga naitalang nakarecover ang mga pasyenteng naka-confine at ang mga pasyenteng may mga positive, mild at asymptomatic cases na nakarecover mula sa kanilang self-isolation at home quarantine. Ngunit ikinalulungkot naman po naming ibalita na 18 ang nadagdag sa bilang ng ating mga kababayan na pumanaw dahil sa COVID-19. Umabot na po sa 790 ang kabuuang bilang ng mga nasawi. As of May 13, makikita po sa inyong screen na meron na po tayong 2,165 healthcare workers na nagkaroon ng COVID-19 sa ating bansa. Sa bilang na ito, nakapagtala po tayo ng 737 na healthcare workers na nakarecover mula sa COVID-19.
Nitong mga nakaarang araw ay paunti na ng paunti ang nakikita nating mga healthcare workers na nagpopositibo. Sa nasabing bilang, ang 1,393 ay active cases, mas mababa sa naitalang active cases na 1,421 kahapon. Ibig sabihin, tumaas ang bilang ng ating COVID-19 survivors na healthcare workers. Masaya po naming ibinabalita na kahapon ay wala tayong naitala na kapamilyang healthcare worker na pumanaw dahil sa COVID-19. Ang kabuuang bilang po ng deaths among healthcare workers ay nananatili sa 35. Malugod din po naming ibinabahagi ang susunod na graph na nagpapakita ng patuloy na pagbaba ng mga bagong kaso ng COVID-19 sa ating healthcare workers mula April 11. Makikita po dito ang pagbaba ng mga kaso ayon sa propesyon ng ating healthcare workers base sa onset of illness. Malaking tulong ang ating infection prevention and control measures na striktong pinapatupad ng ating mga ospital upang masiguro ang kaligtasan ng ating mga frontliners. Tungkol naman po sa kapasidad ng ating health system, makikita niyo po sa inyong mga screen ang number of beds in hospitals. As of May 13, meron po tayong 13,400 total bed capacity na dedicated lamang po para sa COVID-19 cases. Makikita din po kung ilan sa mga beds na ito ang ward, ang isolation at ICU beds. We will release today our daily situational report showing the latest numbers as well as the initiatives and activities of the DOH in this war against COVID-19. Para naman po sa iba't ibang kagamitan at personal protective equipment na ating patuloy na ipinamimigay sa mga ospital at pasilidad sa bansa, makikita po sa inyong screens ang kabuuang bilang at breakdown ng mga naipamigay natin kahapon. Sa atin pong huling pagtatala kahapon, May 13, ang kagawaran ay nakatanggap ng 127 facility requests para sa emergency hiring ng healthcare workers. Meron naman pong 4,884 slots ang na-approve for hiring sa 110 na hospitals at quarantine facilities, Philippine Arena COVID-19 Facility, and Quezon Institute Temporary Quarantine Facility. Meron na po tayong 1,323 na personnel ang natanggap sa 19 na ospital at quarantine facilities. Nakapag-redeploy na rin po tayo ng 751 nurses sa ilalim ng Nurses Deployment Program, 162 nurses sa Luzon at 589 sa Visayas at Mindanao. Patuloy po ang ating panawagan sa ating mga frontliners. Heto po ang mga numero para sa ating priority facilities na bukas para sa ating mga healthcare workers na interesadong mag-apply. Sa ating testing capacity naman po, kahapon, May 13, ay nakapagsagawa ang ating laboratorio ng 9,465 tests at sa kabuuan ay nakapagsagawa na ng 191,963 tests. Ang mga test na ito ay sinagawa sa 182,412 unique individuals kung saan 165,899 or 91% ay negatibo, samantalang 16,393 o 9% ay positibo. Lilinawin lamang po namin na ang bilang ng mga total tested individuals ay maaring mas mataas sa official number na inilalabas sapagkat ang mga numero pong ito ay sumasailalim pa sa case verification and validation process ng DOH. Meron na po tayong 29 licensed laboratories sa buong bansa na nakakapagsagawa ng RT-PCR tests. Atin pong inaantabayanan na makatulong sa ating testing capacity ang 80 pa na laboratories na nasa stage 3 pataas. Ang buong listahan ay makikita sa ating Beat COVID-19 Situation Report na ilalabas pagkatapos ng programang ito sa ating website, sa FB page at sa Viber community. Katulad po ng sinabi namin kahapon, kahit may malawakang testing, hindi natin agad malalaman kung ang isang tao ay infected ng virus dahil merong turnaround time ang ating mga resulta sa laboratorio.
During this turnaround time, pumapasok po ang kahalagahan ng isolation. Habang inaantay po natin ang resulta, hindi po natin dapat hayaan na gumala-gala ang isang pasyente na hindi pa natin nakukumpirma kung positibo o negatibo ba siya sa COVID-19. Dito po mas mataas ang risk of transmission. Kaya naman mas pinag-iigting at pinaghuhusay po natin ang ating mga isolation measures. Inuulit ko po, binubukod natin ang mga may exposure at mga may simptomas upang hindi na sila makapanghawa sa iba. At habang sila po ay naka-isolate, atin po silang tinetest at kinocontact trace po natin ang mga individuals na nakasalamuhan nila na maaari ring nanghahawaan ng virus. Sa kasalukuyan, we have 4 megaligtas COVID facilities in the National Capital Region and 1 in Central Luzon, managed by the national government, and several ligtas COVID community isolation and quarantine centers in other regions of the country run by our local government units. Ngunit kailangang paramihin po natin ito ng paramihin. Kung hindi natin ito magagamit ng tama, mawawalan po ito ng halaga. These isolation centers will only work when people can recognize that they themselves are showing the signs. Tayo po ang magdidikta kung magiging effective po ang isolation measure na ito. Kaya't napakahalaga pong alamin natin kung kailan tayo dapat pumunta at magpa-admit sa ating mga isolation centers sa tulong at gabay ng ating mga lisensyadong doktor. Kung kayo po ay na-expose sa isang tao na nakumpirmang COVID-19 positive o kaya naman po ay nakakaranas ng anumang simptomas nito, huwag po kayong mag-atubiling tumawag sa ating telemedicine at COVID-19 hotlines na 02-8424-1724 ng Telemed Management Incorporation and Medgate o kaya ay 02-7798-8000 ng Global Telehealth. Uulitin ko po, 02-8424-1724 ng Telemed Management Inc. and Medgate o kaya ay 02-7798-8000 ng Global Telehealth. Makakaasa po kayo na kayo ay gagabayan ng ating mga doctors and healthcare workers sa mga hakbang na dapat nyong gawin. Mariin po naming ipinapaalala, hindi lamang po buhay nyo ang nakasalalay dito. Sa inyong kooperasyon nakasalalay ang buhay ng inyong pamilya at ng buong komunidad. Hinihiling namin sa lahat na unahin po natin ang kapakanan ng ating mga mahal sa buhay. Kung may nararamdaman po tayong mga simptomas, agad po tayong kumonsulta sa doktor. Ipagbigay alam po natin ang ating sitwasyon. At kumpletohin po sana natin ang pagbibigay ng detalye, lalo na tungkol sa mga lugar na pinuntahan natin at mga taong nakasalamuhan natin. Kami man po sa kagawaran ay nalulungkot na hindi pa matapos ang World War C hanggat wala pang nadidiskubring gamot o bakuna laban sa COVID-19. Hanggang so dumating ang panahon na ito, we will always be at risk. What we can do is to slow down the virus and keep it contained for as long as possible. Iyan po ang ating layunin sa pagsasagawa ng mga isolation measures na ito. Kaya't habang tayo ay nasa sa ilalim sa quarantine, inihahanda po natin ang ating healthcare system upang makayanan nito na tugunan ang ating medikal na pangangailangan. At ngayong ang nagtatransition na tayo sa GCQ, mas kailangan po namin ngayon ang inyong kooperasyon. Sa inyo pong tulong, maiiwasan po natin ang isa pang malalang outbreak o ang tinatawag nating second wave. Bagamat mas gumagaling na tayo ngayon sa pagmamanage ng ating COVID-19 cases, patunay nga po nito ang tuloy-tuloy na pagtaas ng ating recovery rate. Patuloy pa rin po tayong nananawagan na lagi sana nating isaisip at isagawa ang mga measures na dati na nating ginagawa upang maiwasan ang pagkakahawa-hawa, tulad ng pagsusuot ng face mask kapag lalabas ng bahay, palagi ang paghuhugas ng kamay, pag-observe sa physical distancing protocol, at pagsasanitize ng ating work areas. We understand that we all have been under tight restrictions for the past couple of weeks.
But our experts could attest that these measures are working well. At this point, we cannot afford to commit any mistake. Huwag nating sayangin ang magandang simula na nagawa na natin. If the situation starts to get out of control in the coming weeks, lalo na kung biglang muling lumobo ang bilang ng ating mga COVID-19 patients, mapipilitan po tayong bumalik ulit sa strict lockdown. Kaya kung tayo man po ay mapapasailalim sa GCQ, lagi po nating tandaan na tayong lahat ay frontliners din. Kaya't sama-sama at tulong-tulong po nating iligtas ang buhay ng bawat isa. Nakadepende po ang kaligtasan natin sa ating lahat. Mariin din po namin ipinapaalala na ugaliing mag-fact check, tanungin o tumingin tayo sa verified at legitimate sources at siguraduhin tamang impormasyon bago i-share. Hindi po natin kailangan ng fake news ngayon. Tandaan po natin na buhay at kaligtasan ang nakasalalay sa bawat click at share natin sa social media. Maging mas maingat sa pagpapakalat ng impormasyon, lalo na sa ganitong panahon. Maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po ang mga Pilipino na patuloy na lumalaban sa COVID-19. Sa ilang sandali lamang po ay matutunghayan natin ang video mula sa United Nations Population Fund o UNFPA tungkol sa maternal health. Tandaan, together we can beat COVID-19.